So ayan, I'm back, chubbies. So hi chubbies! Welcome back to my channel. It's Sebastian J, ang Miss Independent ng Nueva Ecija. So for today's vlog ay papakita ko po sa inyo ang simpleng vlogging setup ko. Yes. So, ano pang hinihintay nyo? Lego! Tara, let's Lego! Ay, grabe, init! So, ayan, papakita ko sa inyo yung mga simpleng vlogging setup ko na ginagamit ko everyday. So, ito po ay for small YouTuber or small vlogger na nag-start pa lang or balak pa lang mag-start. So, ito po, recommended po ito sa inyo. So, yan po. First, kung meron po kayong monopod, parang ganito, ayan. Ito po is halagang mura lang siya. So, ito po is nahahabaan siya. Ganyan. Yan. Diba? Hindi ko alam kung gaano to kahaba eh. Yan. Ito, dati ginagamit ko din to. Pero ito, ginagamit ko to for travel vlogs. Ito, ganito lang naman yon. So, ito, may adjacent dito yan. Yan. Ito, nahihigpitan siya. Then, ganyan. Lalagay mo lang ang cellphone mo. Yan, ganyan po siya. Yan. Nalaglag. So, ganyan po siya. Nahabaan yan. Pwede nyo rin siyang gamitin. Pwede nyo rin itong gamitin pang vlog. Kung wala pa kayo, eto, pang mga nagsisimula dito. Kaya lang, syempre, ang monopod, saan mo ito itatayo? Ayun yung tanong doon. So, ang lang naman itusok mo siya sa mga gulay, di ba? Sa mga bote. Pero ito, panghawak mo lang siya, ganyan lang. Hahawakan mo lang siya na ganyan. O, ganyan lang siya. O. Di ba ang hassle? Paano ka magsasalita daw? So, lagi mo siyang hawak. So, kung gusto mong naka-stand, halimbawa, so, kailangan mo na tripod, diba? Ito kasi, syempre, kailangan, itutusok mo siya, tapos, hindi mo pa siya malalagyan ng mic. So, ang gagamitin mo lang dito is yung natural voice mo. So, kasi ang cellphone po, yung internal mic nito is hindi ganun kalakas. So, kailangan nyo po ng microphone, diba? So, ito, tripod din siya. Dalaway tripod ko. So, ito, yung tripod din siya. Yan. So, pwede nyo po itong stand na ganyan. Or, pwede nyo siyang ikapit sa kahit saan mga puno. Ganyan. So, ayan. Lalagay mo lang yung cellphone na ganito. So, ganyan. Yan. Pwede rin siyang gawing monopod na ganyan. Yan. Magsasalita ka. Ganyan, ganyan. So, ito naman, ito nabili ko to sa Japan noon, nung nagbabarko ako. So, ito naman po is, meron siyang rotation head din siya. Ayan, no, naaano siya. Flexible din siya, yan. So, may adjacent din to. Yan. Kaya nga lang, ito po is, wala siyang, so, paano ka makakagamit ng microphone kung ganito lang? So, holder lang ng cellphone yung nakalagay dito sa tripod mo. So, kailangan nyo po ng, ano, ng bracket. So, yung bracket po is, meron po yun sa Lazada or sa Shopee. So, ayan. So, ito yung sinasabi ko sa inyong tripod. So, ito, nabili ko ng 200 pesos. So, yun. Ito, ganito yung tsura niya. So, ito, ang nakalagay lang dito is phone holder. And then, wala itong rotation head. Yan. So, ganyan lang siya. Natatayo siya and then nalalagay siya sa mga puno or halimbawa nasa labas kayo, pwede nyo siyang ikapit kung saan. Ganon. So, ganyan lang siya. And then, pwede nyo siyang i-stand, itayo, kung saan. Halimbawa, ganyan. So, pero, wala kayong mic. So, noong una kasi is, gumagamit, ang una kong ginamit is yung lapel. Karalgal. Yun. So, lapel is, okay, ayan. Hello, mic test, mic test. Hello, hello. So, ito yun, okay ba? Sa video. 100 something, ganun. Pero ngayon, ang ginagamit ko na is yung Boya Mic. So, ito. Paano ko nga ba may lalagay dito yung Boya Mic? Kung phone holder lang yun nandito. So, kailangan mo ng bracket. Yung bracket na bibili din yun. So, ito. Kailangan tatanggalin mo muna yung phone holder. And, ilalagay mo ang microphone na Boya Mic. So, tatanggalin mo to. Tanggalin muna natin yung cellphone. Then, tatanggalin mo din tong phone holder. Then, ito. Ito, dalawa yan. Dalawang nilalagay sa screw. So, ito, ilalagay mo to dito. So, ayan, meron dyan screw. Yung shock mount po, hindi po yan kasama sa bracket. Kasama po yun sa package ng Boya Mic, okay? Then, sa taas naman, yung phone holder. So, itong tinanggal mo kanina, ilalagay mo to dito. Yan. So, itong bracket na to, nabili ko to sa Lazada. Meron din dito sa Shopee. So, mura lang yan. Ilalagay ko down below kung gusto nyo bumili. Yan. So, kailangan tight ang pagkalagay mo kasi pwedeng mahulog. Okay? So, ito, ayan, maluwag siya. So, pipitan mo lang siya. So, ito po pala is lagayan ng microphone, yung Boya Mic. So, ito is kasama na to ng Boya Mic nung nabili ko. Ito yung shock mount. So, ayun, kasama na to ng Boya Mic. So, ito, binili ko to na separate, itong bracket na to. So, ganyan na po yung itsura ng setup nyo. And then, lalagay mo na ngayon yung cellphone mo and then dito yung Boya Mic. So, ayan, cellphone. First. And then, ito po ang Boya Mic ko. So, nilagyan ko, ito po yung tinatawag na windshield. Pang filter or para tagasala po siya ng mga noise sa kapaligiran, ganon. Para hindi niya, para sa nire-record mong video, hindi maingay, ganon. So, tanggalin muna natin siya. And then, ganito siya, oh. Kakabit mo, pwedeng paharap kapag ganyan ka mag-video, pwede naman patalikod kapag mag-video ka na ganyan. So, ayan, gagawin ko is paharap. Paharap yung gagawin ko. Then, ganyan. So, ito nga pala, yung Boya Mic, may mga kasama na siya na cable, data cable. Ito, make sure, yung ganyan, yung dalawang guhit, dito po yan nilalagay sa mic. Okay? And then, itong tatlong guhit, yan, sa cellphone. Parang yung, ano nyo, parang yung mga headset nyo or yung earphone, ganon. So, lagay mo lang dyan. Dito to sa mic. Yan, ganyan lang. Makakapag-vlog ka na. Pwede mo na siyang i-stand, pwede mo rin siyang gamitin kapag nasa labas, ikapit mo kung saan kasi ayan, flexible po siya. Kung ano-ano magagawa mo dyan, ganyan. Diba? And then ito, madali, pwede mo siyang ilagay kapag lalabas ka sa bahay para masala niya yung ingay. Okay? Ito yung use na windshield. Itong balahibo ng pusa. So, yan, lalagay ko sa ilalim sa description box yung lahat ng mga vlogging setup na ginamit ko dito. So, ito is magkasama yan, yung mount and then yung microphone, pati mga cable. Isang package na yan. And then, ito, nabili ko lang siya for 200. Yan, yung bracket din, separate po yan. Nabibili naman yan sa Shopee or Lazada. So, yun. So, ayan. Ganyan lang siya. So, kung gusto niya naman na umikot-ikot siya, pwede niyo siyang lagyan ng ganito. Ang tawag dito, rotation head. So ayan, paghiwalay niyo muna yung tripod and then phone holder. Tanggalin mo lang to and then lalagay mo yung rotation head. Kasi guys, kailangan nyo. Ito po, rotation head na to is, ayan, ito yung adjustan yan. Ayan. So, pwede nyo siyang iyuko, pwede nyo siyang ganyan, pwede nyo siyang ganyan. So, kailangan ihigpitan nyo muna pag nilagay nyo. Ayan. So, ganyan lang siya. Then, kakabit nyo siya dito. So, ayan. Pwede nyo na siya iyuko. I-adjust mo na siya dito. Yan. Pwede siyang ganyan. Makikita nyo, yan. Nagagalaw siya. Kasi ito yung ball mount niya. Tinatawag na rotation head o ball mount. Okay? Ito naman, kung halimbawa magmumukbang kayo, ganyan. Nayuyuko siya, ganyan. Diba? O. Pero sa akin, hindi ko naman ginagamit masyado to. Actually, sa ano to eh. Kinuha ko to sa nasira ko na ring light. So, ayan. Nakabuo na kayo. O, diba? So, yun lang ang aking vlogging setup. Diba? Simple lang. So, mura lang to yung vlogging setup na to. Kasi kung small YouTuber ka pa lang or bago ka pa lang, huwag ka muna mag-camera. Mag-cellphone ka na lang muna. Then, ayan naman po ang DIY ring light ko. So, upload ko po yan. So, yun lang mga chubbies ang ating vlogging setup. So, sana nakakuha kayo ng idea sa simpleng vlogging setup ko. So, ang mga kailangan nyo lang is ang cellphone. Sa mga baguhan pa lang. Cellphone and microphone. Kahit kung hindi man kayo makabili ng Boya Mic, pwede rin yung Lapel. So, ayun, very affordable lang yon. And then, kailangan nyo ng cellphone holder and tripod and yung bracket. So, yung iba nilalagyan din siya ng ilaw sa harapan. Pero ako usually kasi, ay meron naman na kasi akong ring light na DIY. So, hindi ko na nilalagyan ng ilaw sa itaas. Yung ganito, yan. So, yun, sana nakakuha kayo ng idea sa akin kung magsisimula pa lang kayong mag-vlog. Sa mga gustong mag-start pero hindi nila alam kung paano simulan or ano ang kanilang mga gagamitin. So, sana nagkaroon kayo ng mga idea. Okay? So, yun lang mga chubby. Salamat sa inyong panonood. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And click the notification bell for more upcoming videos. And always be happy and always pray. Make it a habit. Bye-bye.